Kahintay na dito na public market. Sanglit makikita niyo ano nga adian at mga tindahan. Padayon nga naghihingayad. Yan rumkab na ang mga tiles. Nakaliwa. Itindin ni muton nga ang kanang kanal. Kaya magkakada na ito ni na proper nga disposal. Ito na agian itong mga tubig. Baha ko labaga pagbanabanan no. Siguro yung lamisa maislop ada ito niya. Tapos may dabuho nga pagbabalunas may da mother sungat sugad dititon nga mother sungat to tapos nga lilo tagawa. Oh, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is February 22 2026. Time check bodoy, it's about 7:30 in the morning. Yes, of course, why not? It's Sunday. Oh, our weather condition is very round pouring, very, very ang gahinap kita nang araw kita pasasalamat. Yan pa sa ilo, baduy. Ano ka? Yan na, Domingo Goodman ano daw Ginuhin pagkatapos kami ang pag-aaral Domingo nga daw as usual para may doon para na kung may dabaga kuan niya na nga adlaw sharing pa attendance sheet. Oh, kung kita mag-norobya po doy bisan mauran fire. Oh, okay. Amay nito aton baga contribution lagat contribution sa kaya lagyan kita ha kung gano'n pag sinurusugbo gano'n pag sinusugbot lasaw ano mo pinang mga round uy kumusta ka mo yan ang simana yan ang naglabay ng simana budoy ikaw Tonyo kumusta ka how's life kagabi nasingad to kita hangkuan ganado magkot nasingad to kita kagabihan na pag-attender ang family day magkaperatan na ito nga pag-attender tigan na pag-ingan pero pamanading mo amulit mo pa yung katurog amulit mo pa yung baga-iglurup amulit mo pa yung apamahawang lupak kaya malit lupak itin unang-unaan kumusta ayo kanina nagkahimang raw ibibig ko wala ibibig ko nagkahimang raw o kung yan na huwag na noon to daw doon nariyan na mga katubakan baw ito ang talon linhi man so dito niya na matsirayan na nangungok man diba dito na nangungok natakpakyan na so dito bir masarang nagkakasak lang itong kuhan itong mga puno asing nagdalat ala ka dito yung mga pakiana di naman ito asya di naman ito tinaw din may dapat ito din may nagdadira matagsugot din ako anan hindi ba hindi tapit may sukot din kung hindi ko mga videoan may udara nga biskwit ako rin dito tinanubungan budi kaya siyempre madalat nga kinabuhi kung diri ka manunda ko kung diri ka dako ang question mark to niya inaano ka kaya na pinanubong tubak
Badaw ito ninyo. Pero ay kanina nga ni, saan kita ginawa sa ano? Kinuha kita ng mga reels. May nga dito nagtutubong hina. Oh di nagtutubong. Nag-aalagan hantik. Lahat hantik. Oo, may dani ako. Tapos may dalawa usa. Mantis, ang praying mantis. Buri ka lagi pa ng tubig. Oh, masusod ba ito ba? Tinan niya. Tinan niya ano tira. O yan, naging tutuyo talainin nga atong probaktas. Yan o. Para huralabat iyo. Magitaan. Oops. Oops. Paya. Oo, paya ha. Sakay kita ha. Parang kita nito na. Ako yung susud-sud. Pag ito ang merkado, malibot lang kita. Malibot lang. O mamay dito labaga. Mamay dito ko labaga. Kuwan. Baga, ano yan na. Waitingan HFD. Okay, hindi laro mamay. Domingo nga adlaw, boy. Bakag-baktas na palang bagasugarin ni ka. Ray, hindi. Ay, sige, natin yung motor. Magad niya gin. Hihingal ka. O, timbar kayo. Barko muscular. Tagalog barko muscular. Mahinay. Ay, good morning. Oh, muscular. Ano to? Ito mo ba? Dughan. Mahinay. Solid gin. Kakapoy ka dayon. Tabala. Ito na talad to. Internis. Hanta itong kaagi. Ano tayo karoon ng kaagi? Dili sukot man kita dito ano. Oo. Dito kita kaagi nga may luwat, may andoks. Oo. Ay, mano. Ay, mga litson. Ay, mga litson, natarayatay lang. Ito. Morning. Natarayatay lang po litson. Oo. Ubisan na. Kita ka ha. Sitwasyon hiton kuan. Sitwasyon hiton. Ado. Ay, mga music ha. Oy, YouTube. Hindi po sa akin yan, music ha. Yan po ay galing sa kanila. Oo. Oops. Hindi sa akin music na yan. Yan po ay narinig yung galing lang sa radyo. Oo. Oh. Ako din nagbubugiat dito. O, yun kita agi. Wala ako dito nyo. Nag-ulusot-lusot na. Junior Baray. Sabay. Uy! Siya boy! Hop! Mabubugiyot. Dili kita agi. Marami pa. Ba daw? Angel's Burger. Mandil kita agi. Sala ka kuha ni Taton. Sala niya kandos.
Budi, bisan ka nag-uura, bisan nag-uuran di dihakuan. Atanawan, very good na. Very good may na, ay mano. Oo. Very may naawan. Oo, umuran, masirak. Ano day? Sorry, naawan pa ng merkado. Okay. Panit nira. Hindi rin ang merkado ta. Ano pa sa timang ramot? Ano pa sa timang rawon? Labot-labot to ba? Ay, kumusta ka mo dito? Oo. Alang sugbunalot kita. Ano nga, magkot ba ka tiila? Iputyo kan ginahayop dia pada. Ginahayop dia piton putyo kan. Okay han eh. Ati Siringer siya. Panyusik yan. Andin yung mga vegetable areas din eh. Mga saging. Oy, lagi naman ano. Warin mani man. Mga mani. Ang mga parutan pa ito. Pero pagkipit man ibisan lagi lalapo. Ibisan lang ko naging lalapuhan. Oh, saan kita nga di? Maghihap dito. Mga vegetable area. Sitwasyon lain eh. Hindi sa mauran, yung bugiyot lagi hap. Ay, silibang ko. Baga na bantad-bantad na ha. Alam ito na. Oy, good morning. Buhay ka talaga. Gito. Oh, alam ito ko. Ay, ano. Alam ito na white, nabantad. 11,200 na 15. Oo, nabantad. Una ko din na mga kaugsod pero naton kuan naton FB alagad kay sigit pag kinuang pinaka bagat ay sir bagat sir ko sugod bagat dito kulok ko ba inabot yan ang buduhin na 23 anyos 23 mga kasidaan diba kita ang turok sa kubituan sa kubiton na ano to sitwasyon na din sa kubo mahin kita magi o diri kayo nakakuan o masak lang kita nga di ay mano Okay. daw na liwat itira kuan niya na o mga aging saradhan oh music dito na ako music YouTube Lubaw pa din eh. oh hindi sa akin yung YouTube ay mapahinga ka Kini ang taon bago ini. Diri kita. naglibon na hiraya na ano rolat may do di hig bawa no wadi man pwede kita didi kumuang sumulod adi man kita ka ha oo man ano nga tiles ha pinanbubong ka ha oo at least ano makikita naton ito na kahimtang didi ha
Ano yun? Agura. Okay ba naman kita? Kahintay na dito na public market. Sanglit makikita niyo yung ADN at mga tindahan, mga tindahan ay so naghihingaya dira. Di ba? It's sulod yan na din niyo, makikita niyo. Updatehan ka ng Agora. Okay, amo tawagin dito na public market. Padayon nga naghihingayad pinan masiron budoy. Ay kita dili kita. Pinanrungkab budoy. Pinanrungkab na ang mga tiles. Liliwanan ini. Liliwanan ini mas marusay pa. Diba? Diba? Nataliwan itindin ni pamuton nga ang kanang kanal kay magkakada na ito ni na proper disposal ito na agian itong mga tubig kay siyempre it is pero minti man ito ginuhulos so ito nga siguro itira dirila ako labaga pagbanabana siguro yung lamisa maislop ada ito niya tapos may dabuho nga pagbabalunas may damadiris nga tut nga kuan nga sugad man hadiman sugad dititon nga madiris nga dito tapos nga dilo tagawas adi nga ni pinan ngukaban ni raw di ini kaya para good man diri maglalalasaw, diri mayamuit. Amo nato niya na baga nahimo nga kuha niya na din ang update mamay kalahiton igintog yan kitangan marikita igbaw marikita igbaw mamay kalaw nagtabas kaya pero itong bungbong di okay pa waray pa di bagamaga tikang mo ini itigbaw liwat mo lagi hap maayad nga ini siguro kukuha na mapawa ng asuga malalusag kita budoy ay open nga aga mamahaw na hira mamay kala nakagata kita yun update dito Agora hindi higin ko para bang postcard ba mga postcard hindi pwede ka rin naka wheelchair ada hindi remote control nga wheelchair music YouTube hindi sa akin yan so naka 18 minutes tayo mamay ayos mga flowers
Temprano pagod man. Lagi daw. Oo. Temprano pagod man, lalusot so. Ay, saan kayo? Itibahin eh. Baka nauhog niya pa pagkapag buhat. Pagkadiha merkado kay maurang. Mobile pa rin ka for tool. Kita namang no kay kinuan nag burn out kanina ginoong music na luwag. Oo, hindi po sa atin yan ha. O yun siya, bili sa akin yan, galing yan dun sa radyo. Oo. Tayo nag burn out mga anot ka oras. Oo, naimang no kita. Oo. Tahala. Again. Amo natin yan na baga nahimuan na yan nung himang raon. Siyempre na paghatag ganun update kabayan na sitwasyon na ginhingayad nga agura kung tawag itong diga. Oo. Dumingong adlaw. Again, this has been your friend from another stars. Siyempre, tigyan dito kita may tiga kita Merkado Publikong Tanawan. Ako isang kay Tonyo nga mapadailigip nga mayok po ha. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup, mamay kailan na kayo. Oo. Okay. Thank you, mapinga. Okay, good morning, happy Sunday. Tangkay.